Good morning guys. Andito ako sa bundok namin. Nag-harvest kami ngayon ng Bagyo beans. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa namin dito sa bukid kapag wala akong pasok. So, let's go. So, ito yung Bagyo beans namin dito sa sa bukid, sa Bicol. So, nag-harvest kami ngayon. Papakita ko sa inyo yung kagandahan ng mga tanim namin dito sa Bicol. At yung sa una-unahan ay mayroong nag-harvest. Papakita ko sa inyo yung kung paano mano-manong kumukuha ng Bagyo beans. Malawak to guys, malawak. Daming bunga, daming bunga. Ayan. Daming bunga yung guys daw. So, natin yung ibang kumukuha ng Bagyo beans. Malawak to eh, mahaba. Dito tayo sa isang linya. Andito yung ano namin dito, si Rudy Fernandez ng Bicol. Dito yung Rudy Fernandez ng Bicol guys. Di makita yung mukha kasi ayaw mainitan. Minulad niya yaw dyan. Sir. Bali yung guys, yung kinukuha lang dito yung medyo matitigas na, hindi yung malambot pa. Yan. Ito pa, may isa pang kumukuha ng Bagyo beans. Tawag namin dito yung criminology ng Lugsad. Criminology ng Bicol. Ayan si criminology ng Bicol. Ayan o. So yan guys, ako sa inyo ang bunga. Alas 8 ng umaga. May mga nag-harvest ngayon dito. Papakita ko sila sa inyo mamaya. Atras tayo, atras. Daming bunga oh. Sana magustuhan nyo itong share ko sa inyo. Ganda naman eh. Papakita ko sa inyo guys kung paano kumuha ng Bagyo beans. Atras tayo kasi andito yung kumukuha ng Bagyo beans. Yan. Ito yung isa. Okay, tayo. Diyan tayo dito. Meron pa solo yan. Mayroong dong abusayap sa likod. Yan. Yung abusayap namin dito. Yan yung pagkatlo.
Hello. Oh. Okay kayo. So guys, Sabi mo rin na yan ang hayop na nayaan niya si Basaw. dami oh. Yeah. Ano pa doon sa kabila? Malawak kasi to eh, malawak to. So pag napanood nyo to guys, please like and share para naman sa ibang nagpa-farmers dyan, para matuto kung paano magtanim ng Baguio beans na ganito kadami yung bunga. Dito kami ngayon sa bundok ng Bicol region. So labas na tayo guys. Ganda. Kung merong carrots man, meron namang Baguio beans man. Guys. Yan. Dami mo guys. Bagong gising pa lang ako eh. Yan. Ayun si Abu Sayap. Abu Bakar. So, ito na yung na-harvest namin ng Baguio beans. Ito kadami, ganito kadami siguro estimated mga 600 kilo. Mga 600 kilo guys. Deliver namin ito bukas sa market.